Pero iyan mo muna sa ano. Ito guys, magandang hapon sa ating lahat. So, ayan, may mga bisita tayo guys, oh. Ayan. Ayan, salamat. Shout out pala sa Amigos Mindset. So, andito sila guys para ano, nakakatuwa no kasi pilit ko sikat na ako kasi may nakikipag-collab na sa akin mga vlogger. So, nandito po sila para makipag-collab. So, kinakabahan nga ako kasi yung content nila, nagpapasaya sila ng tao. So, kami tumutulong sa tao. So, magkaiba po yung ano, magkaiba yung content. So, kabado ako. So, try ko yung best ko para sa content nila. Para maging masaya. Ano, so, sana maging masaya ka guys sa gagawin na yung video. So ano, paki-support na lang itong Amigos Mindset. So ayan, nag-set up pa sila. Kabado talaga ako. Hello. Ano ka naging mo? Pakiyot ang maray. Ano? Ano gibon ta na ide? Tambay kita. Set nga kita, ano man kita? Ikaw nag-oroli-uli man kita. Nang ano guys, kabado talaga. Ano ginawa? Sayin. Basta nag-ano ko. Ay, sige. Hindi ko lang tawagin ano to. Kamu nang maino? Hindi makamutang basta. Anong ito ang kita? Pantuition. Ano? Pambagas. Pang-online sabong? Ay! Yung pwede. Panchukki. Pang-online sabong sabong yan dahil. Malasap. Ano na? Yun sa to sa tuition pay. Pambagas. Pang-copy ka lang sa pizza mo. Yeah. Kung hindi nga ning ano ang topic ta. Yan nga, mana. Go. Yan. Ikaw may interruption. Tao ka na. Ikaw ma-under kang topic. Nakape yan eh. Sige po. Ano ka? Grab mail. Taw ka mail. Mataw, malaw kita dyan. Oo, malaw. Kung dyan na gayon. Dyan na gayon. Nagalat kang ano? Nagalat kang sakayan. Yeah. Okay. Ikaw naman na. Palang gupang. Saan ang kapaganda sa'yo mo gan? Iyo lang ka. Iyo mo tadig diyo talaga. Ang kami. Ano din na? Sige. Malog kita o dyan lang kita? Hindi, malaw kita. Nananat. Iyo, tas ako tamda siya. Nasabi yun, problema ka sa ano, pagbagasin naman ka ng bagas. Okay. Malog kita parehas. Diba? Rolling? Na. Okay. Camera rolling. Oh! Matsi. Ano kay Day? Maganda kayo, Day. May problema ako. Ang problema mo? Manang pambagas arong. Bagas! Iyo. Parehas mo kang problema ko pa eh. Ano? Ipag-istoryahan tapasan ako. So, ang question kang aki ikaw. Laki ka ha? Kaya pa sana sa pala. Ayaw magsabi may aki ka nanay. Pantuition na ano. Pag-question ko. Ano talaga? Bados talaga? Sa pag-ake mo. Kamot sa bados eh. Ano hanip pambagas? Tapos, tuition mo. Tapos ako. Ika. Pimalbar ako sa inyo. Ay, apatundo ko anong problema ko man. Sige. Ang sabihan ko, ang problema ko, problema nandun. Anong problema mo? Yung may problema na rin kami. Oh. Ay, parehas pa rin kita may problema. Muli iniina Ikaw, anong problema mo? O, dali. Ayun na. Di ka magluwas, maid. Iya, day. Yan, huwag kang camera rolling. Patro? Lami ding ma... Hey! Oh! Yung hindi. Ano hindi? Subuko pa ko hindi, naghahanap akong pambagas. Ano sindo, bagas?
Makahanap ka man ng bagas. Malay mo, may magrabe-rabay dyan bagas. Nag-i-review mo. Magrabay-rabay sa bagas na. Okay, rolling. Camera. Ay. Magrabe-rabay bagas. Ikat mo naman dito paglaban. Ayan. Hindi ka na magkita ka magilid na maray. Yan. Rolling. Rolling. Oh! Oh, Ramilo! Ang dalaw kayo di. Ihanap lang ang pambagas. Gana kang pambagas. Iyo. Ako Ako nga ni ni- mana kaming mana kaming pangkonsumo. Akong problema ko, ang tuition ko, Yo. Di ka ba naka-enroll? dai pa. Kang saro pang bulan nag-enroll, dai pa ako ka-enroll. Ang gibunda ka. Ika, ano ang problema mo? Problema ng dua. Uli. Problema mina. Mama na ko tigdadarang problema ng dua. Ano gibunda ka? Hanap kitang pang... May magrabe-rabay lamang ding grasya. Pangalaman. Di ba naghalap kita? Yun o. Kat. Si Kuya Roy na. Yeah. Kuya Roy. Oo. Ang tawag mo kan Kuya Roy, ibe sa part na ito. Yung kami kinakahilig. Ano ba? Ay, jay pala ibe. Ayun, hindi ka na matawag sa part na marap pala. Pagkiroon ka. Ay, sabag mo Kuya Roy. No, hindi. Ano yun nasa na? Yan. Props. May props. Okay. Napagkata na, hindi na. Kabado talaga. Salming mo. Ha? Para pag itong gulong karugaman na. Maya. Grabe to. Salming ko di kumanda ka. Hindi ka kasal. Oo, yung mga salbay. Gamit yan. Sige. Nagalawas ka sa Naging ka. Ha? Wala. Dai man ang green. Diamond green. Mali ano. Oh, camera rolling. Ang pangit to nila. Ikaw mo daw ako. Di Dahil ka din sa camera. ba nag-log ka? Ang hiling kachino, group partner niya. Sa part At gulong ano ka na log mo? Gulong ka na ba? Tapos Hindi mo yan. ayan. Sige. Okay. Ayan. Kaso matawon, karoon ng tatakit. Daw ko dyan. Ano, tayo makita sa background na sa matawang dito. Sige, sige. Camera rolling. Nagiling sa camera sa kuya. Sa'yo mo sa'yo kumain din. Nagiling sa camera si Kuya. Nagiling, ganun kayo ka sa camera sa bag. Ayun talaga. Dahil sa akong kabado ko. Oh, nagiling sa Nagiling sa camera. camera. Hindi ka kaya rin magiling sa camera. Garo, Ano, giling? Oh, ang hiling ng sa Pero mayo lang sa sa camera. Garo ka Yun yung iganot ka. Sige. Pang-upload take na tayo guys. Camera rolling. Ay! Ay, ito kaya ko sa mo! Tatad sa camera kaya. Bloopers. Camera. All bloopers. Diyan lang sa part. Ha? Camera rolling. Kamusta ang hiling ko kayo? Oh. Kasi po ko din doon. Dahil ko dyan. Rolling. Cut. Kami na, kita na. Question baby. Kamchi. Mahilig ka si Kuya Roy, mahilig ka. Dahil makakainin yung restaurant. Ayan. Hindi mo kakailing. Tapos nag-istoryahan kita. Mas maabot si Kuya Roy na. May tiganap siya. Maya. Dahil mahilig mo. Buko talaga pag kumidyante. Okay siya. Pero mahilig mo may sa part na ito. Sa itong gawin. Nagkatarol mo. Uy! Ano? Sa dugtong! Doon, no? Ay, ay, ay.
Gusto mo to? Si masabing gwapo. Dahil na. Gwapo ang bagay sa'yo. Buli niya may churon ah. Ay, grubistado ko an. Bistado ko an. Dahil ikot mo dahil pa man nga bistado sabi. Dahil nga ni, ang mangyayari nga ni, di bistado taan. So, paralado pa sa pantalan. So, parang panang sila. Mangyayari. Bako, may mga drama. Bako! Panayin ko na doon sa sentro. Nagkakayod. Panayin ko na sa sentro. Ay, ano? Door to door. Nagbidur-tuduroan kayo may kunas. Kontra ng mga kontra ng Kasi bako. makontra ka naman. Oo. Nagkakaedaan ninyog. Kayod ninyo ka. Kod. Ready. Ah, pero Ano mo sabihin mo? Ako iyan eh. So anoan? Kaya bistadoan? Garo ito. Yung pag- Garo ano? Garo familiar na sa'yo. Bako Pero di mo pa, masabi. Di mo masabi. Oo, di mo masabi. Garo familiar na sa'yo mo. Iyo. Garo familiar. Kaya ko Basta, garo. Garo sa TV na ito sa TV. Sige. TV. Hindi. Di mo kayo main. Ano ka? Ayan. Camera. Ang uling na. Dahil, Eh, kaya rolling, ko dahil. yan. Dahil ko kita tas na linya. Ang camera rolling. O, tanga daw ako. Puta, marang kuwat ka nga ni. Hoy! Sa doon nito to? Garo. Gwapo baga. May tsurahon. Gwapo ko. Garo, para lado pa doon sa ano? Inagawan kita. Ako mo ka Kali-kali mo kaya na. Nagubilo ka kita. Yung agawan. Ikaw main no. Para na sa imo, para kayo. Ikaw main no tayo, kamain no. Laog. Ready? Control, from the top. Camera. Patapusan mo na kami pautang na. Camera rolling. O, tanga daw ako. Paano ni? Ipon ko man nga ni kwarta, mautang ka pa. Hoy! Hoy! Oh! Estado nito to? Kapon baga. May tsurahon nga ni! Pakitun pati oh. Ay, bistado ko an. Yo! Pero may ko nahiling sa ano, sa sini, pantalan. Para ni pantalan na, pantalan. Sini, pantalan. Para ni pantalan na, pantalan. Sini, pantalan. Para ni pantalan na, pantalan. Paano sa mga... Paano sa pantalan? Para lado. Otro. Ano ba ito? Parang yung pantalon. Bakit naman sa pantal panahon sa... Ready? Rolling. Camera rolling. O, tanga daw ako. Kaya pon ko man nga ni kwarta, mautang ka. Hoy! Oh, Estado nito to? gwapong baga. May tsurahon nga ni! Ay, bet. Pakitun pati oh. Ay, gano'n nailing ko na. Yo! Sa pantalan. Para ladokan. Para ni sira. Garo ba ko man? Naanin ko sa sentro! Nagkakayo din yung padyak! Iyo! Buli! Ay, hala. Pero may tsurahon! Dahil na. Ganahin ko na, pamilyar sa kuya. Nahiling ko na sa TV. Eh, sa sentro naanin ko sa sentro! TV. Ang artista. Haranin na. Say! Cut. Pero magdagdag ka naman ko yun, ano? Part mo na napapakit ka pa. Talaga. Kapag nagtaram kami, gano'n ilalapat ng gano'n. Hindi, nagmalaw ko. Hindi, ayaw ka na dyan. Pakyutan ka lang. Pagkita ko magpakita. Ano ba na? Hindi ka magiling sa camera. Lumang ka magiling. Ano ba na? Sumawa ka na. Yeah, grog ka. Nung nakaside ka, nagkami ka na. Halis sa baba pa noon. Adali. Ay, guys, pag hindi komedyante. Ay, nakaruli. Ready? Ay, nag-video. Okay, dito, practice. Camera rolling. Ay, di pa naman sa akin. Side ko lang. Hindi lang sa mga. Hindi, sa baba. Hindi na sa part na. Ano talaga kumain din Yung pinakasender yung Camera. Yung mga... Takot na.
Anong, ika na. Sa ako, mapapistado ko naman pala na si yan siya, si Urago na. Tapos baka yun, ganun kasi. O nga no! Ay, ganun pala. Sige, hindi kita sa iya. Hindi kita sa iya. Camera rolling. Tala. Guro na pamilyar ko na. Hala. Oh, sabi ko na sa Ay, unian! Oh, Yung manang ganda na no? sa imo, nari ko na sa Vloggeran! imo. Naglatabang nga sa mga tiyos. Yun Si o. Urago na ni. Urago na. Nagpaparong nga ng third floor. Yo! Iyo! Matay na bagtamang pala si Urago. Nabalita ako sa aldaw. Nagparong nga ng third floor. Third floor. Iyo! Oh. Di mo yan na sa ano ta, problema ta. Kaso ng ibunta. Ang magyun ka. Inyo lang ang dulukan ta. Ang tama. Dahil makita mukhang tios. Wala maisipan talaga. Ayun na to. Ito nag-isip-isip kita. Ayun na to. Ito rin. Madulog at tigpit. Kuya Ron! Ang gibunda. Kasi kama Kuya Ron, garo. Sa part na ito, pagdulok ni Ma, kikig ka, mapaggalang ka. Hello! Ano? Sino man. May orig yan Kuya Ron. Ah, Orig. Kadakol. Kadakon? Iyan ang gibunda. Pinasa ako. Magdulog. Camera rolling. Hala, takang ka naman. Pero, bistado ko ano. Lumang ka naman ng pisto. Kadakol. Camera and action. Hala. Pero nahalin ko na talaga. Ito na. Doon talaga pamilya. Ay, unian! Yun daw. Sabi na. Ay, Vlogger! yung manang ganda Vlogger no? talaga si Urago Nani, oh. Urago Nani. Anoan? Matinabang-tabang na tabuan. Ang nagkaharinig ko sa video niya, nagpaparongan. Kaparong. Third floor. Third floor. Iyo! Sa third floor saan ang tigpalibo niya? Iyo! Sumaba, may pundasyon. Third floor sa daan. Sa first floor, sa second floor. Iwan ito kung puta Yun nga nito. Kung kasi ang nag-dihir May baga pa ito. Camera. Gimana sa nagtatara sa third floor? Ayun, trap. Okay, what's the sa phone? Camera rolling. Ano mo karot na? Camera rolling. Ayaw ko na. Camera rolling. Go. Grupistado ko nahiling ko na ni. Pamilya talaga. Sala. Ay, sabi na Oh, Urago Nani. Yung manang ganda no? So, vlogger ang nagtatabang sa mga mga tiyos. Magandang video ka, doon nagtatarabang talaga sa mga tios. Alam mo nahiling ko sa video kan? Nagtatabang ni mga tiyos. So, may mga hilang. May mga ilang. Tsaka nagpaparongan ka mga may harong. Yo! Iyo pa kalandaga. Diba pa kang daga? Iyo! Ang antik pa pag-ibo pati ang harong kaan. Aram mo ano? Ano? Third floor! Third floor! Iyo! Third floor sana, may yung second floor, tas Iyo first kayo floor. may first floor ta second floor. Third floor sana. Muli! Naglalataw! Iyo mo uragong. Ang gibong ta ka. Wala, ang gibong talagod ka tama namang problema ka. Yung dulukan ta. Iyo. Ano? Iyo, tama na isip ko na. Ano? Nagkagana ng utak mo! May utak ka! Mas bago pa. Ano? Iyo! Kundi, Hindi, parang taman. Tigtaba yan sa mga mukhang tios na naman kita. Magitang tios. Gawag magigit Mali adik. Oh, itsura mo pa sa nabako ng pantios. Wala. Nanahin na to. Itsura mo pa sa garden. Magkadalo ko sa hirit tinda. Ano? Kumalikot ta. Yan eh. Hindi kasi nang pobre. Sige, paras kita. Hindi, buta kami. Tagal, bako. Discard na yun. Okay na. And guys, ang ating audience. May hilang siya. Ikaw na sila dyan. Nakaan. Kuya Roy talaga? Kuya Roy.
Sinabi tayo ko na ano. Dahil dito sa ano. Kurado na nila. Nagbibilokon mo kami. Kurago na ni. Kung pasira ka na. So ganito pala guys nila ginagawa yung mga video ina-upload nila. So talagang pinaghihirapan din. Huwag lang dito. Taong. Ay, larong na inay. Unay na oriyan sa inyong mga ano, ibahan. Ito na nga na ang lugo. Ay!